Umulan man o umaraw, walang patid sa paghatid ng tulong ang pamahalang panlalawigan ng Pangasinan. Patunay riyan ang personal na pagsuyod ni Pangasinan Governor Ramon Monmongico III sa bayan ng Bayambang. Dito, personal niyang inilapit ang tulong mula sa pamahalaan, kabilang na ang mga sako-sakong bigas para sa 77 barangay sa bayan. Ang bigas na ito na matatanggap po ng lahat po ng households sa 77 barangays of Bayambang ay mula po sa probinsya ng Pangasinan. What I am seeking for is the proper implementation of projects and programs. To solve all the problems of Pangasinan, it takes unity. Hindi tayo pwedeng magkanya-kanya. Laking pasasalamat naman ng mga nakatanggap. Maraming salamat po sa inyong suporta na binibigay sa Bayambang. Lalo-lalo na po sa aming mga kabarangay, mga opisyales ng mga barangay. Ramdam namin yung iyong pagmamahal sa mga tao sa Pangasinan. Maraming salamat, Gob, sa binigyan niyong bigas para sa Bayambang. Maraming salamat po, Gob. Salamat po. Sa ngayon, nagpapatuloy ang paglilibot ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan upang lahat ng mga proyekto ng pamahalaan ay mailapit sa mga residente na walang tinatangi. Jose Robert Inventor, RNG News.